Tayo'y yuyuko sa isang panalangin. Great God, loving Father, in the throne of your grace, we would like to thank you for this privilege of learning and holding to your truth. Thank you, Lord Jesus Christ, for specifying unto us your message for us, the last generation. Thank you, Lord Holy Spirit, for empowering us to understand your message so we can be victorious. In Christ's name we pray. Amen. So ang title natin ngayon, kapatid, ang sangkatauhan ay humanga sa Kanya. Kagabi, pinag-usapan natin. No? So natapos na tayo from chapter 1 to chapter 11. Sa chapter 11, chapter 10, doon binigay ng Panginoon yung pagtatag ng Kanyang iglesia. Dito na-realize ng kaaway ni Kristo na napakaikli na lang ng panahon niya. Siyempre, naka-establish na, pag in-establish ng Panginoon ang Kanyang iglesia, sapagkat ito na ang magdala ng closing message. So kung may tagadala sa mensahe ng patapos, short na ang panahon niya. Kasi definite na ang movement yan. Definite na ang time. Okay? So, dito natin makikita ngayon na sa grasya ng Panginoon, inihatid tayo ngayon sa kagabi sa chapter 12. No? Yung chapter 12 na yan, buong-buo, binigay ng Panginoon yung existential movement ni Satanas. Yung art of war niya, no? Sa paano ginamit, dinescribe ng Panginoon yung kanyang movement sa paggamit ng lingway, dragon to a serpent. Pag dragon, physical brutalities. Pag serpent naman, talagang wonderful, appealing, beguiling ang kanyang mga galaw. So dito natin makikita at maintindihan na dahil napakaliit na ng oras niya, so he will do his best maximizing what God has written. Kaya ang importante lang kay Satanas na hindi ka makarating doon sa pag-aaral sa mga salita ng Diyos. Kasi ang salita ng Diyos, yan ang magbigay sa atin. No? Yan ang magbigay ng daan, magbigay ng liwanag sa mga pangyayari. Kaya dapat nating mapanghawakan. Kaya dito sa chapter 13 na ating talakayan, bago natin papasukin yung chapter 13 na yan, dapat natin maintindihan na matapos sinalaysay ng Panginoon yung esensya, yung konteksto ng mga galaw ni Satanas, sa ending ng chapter 12, sinabi talaga ni Kristo. Ang sinabi niya, and the dragon was wroth with the woman. So nagalit siya sa babae and went to make war with the remnant of her seed, which keep the commandments of God and have the testimony of Jesus Christ. This is one of the most used verse by the Seventh-day Adventist. Pero titingnan natin ngayong gabi kung gaano ka ba kabigat ang liwanag na ito. Kasi from Revelation 12:17, this is the last time na ginamit ni Kristo ang salitang woman that represent His people. So pag sinabing woman, institutional siya, no? Kasi labanan ng dalawa, the apostate and the true woman. Okay, the pure woman. Pero from Revelation 13, na dito tayo mag-aral, hindi na minention ni Jesus Christ ang salitang woman. Okay, so you take note of it. Tapos dito ngayon, makikita natin na He went to make war with the remnant of her seed, which keep the commandments of God and have the testimony. Dalawa lang yan, the testimony of Jesus. So pag sinabi nating verse na yan, dapat magtanong tayo ngayong gabi. To whom dragon is warring? Saan ba nakipaggira ang dragon? Kaya dapat maging practical tayo sa realidad. Saan ba nakipaggira? But the usual thinking of most Adventists around the world, ang usual thinking nila na nakipaggera ang dragon sa iglesia. But we cannot read it, my friend. To whom the dragon is warring? From this verse alone, the dragon was wrote with, nagalit siya sa woman. Now, when the woman represent as a church, sa church na yan, okay? Kung ang woman is symbolized as the church, okay, paano siya nakipaggira ba siya sa woman o nagalit lang siya? Kasi ang sunod na tanong natin dyan, kapatid, na saan ba siya nakapaggira? Sa woman o na-represent by church
O saan? To the seed, sa verse alone ha, or to the seed of the woman. Sa seed of the woman ba siya nakipaghira? Na alam naman niya na talo na siya dyan? Kasi alam niya na the seed of the woman is the Savior who gave His life. Saan siya nakipaggira, kapatid? Sa woman? Sa seed of the woman? O sa remnant of her seed? Sa remnant ba ng seed ng woman? Sino yung seed ng woman? Si Jesus Christ. So, anong ibig sabihin ng remnant? Remnant ni Jesus Christ. In other words, remnant ni Jesus Christ. He that remains. Yan. Kaya, ang tanong dito ba, sa usual na mga analysis, na mga pag-iisip, how can the dragon war the woman or the church when 95% of its members are Kanya? Di ba sinabi ni Ellen G. White? Not 1 in 20 are prepared to live and meet Christ at the clouds. This is a very solemn statement ni Ellen G. White. So how can the dragon war the woman or the church when 50% of its members are Kanya? Sinong nagsabi? Si Jesus Christ. The parable of the 10 virgins. 5 have fallen, 5 are wise, and 5 are foolish. So how is warring? So ang tanong natin ngayon, sinsilyuhin natin ito, how is the warring to the remaining faithful? Or what we call the remnants? So he is warring. Siya nakipaggera sa remaining faithful. Sino sila? Yung nanatili kay Kristo na sumusunod wherever the lamp goes. That has, pero ang napaka-importante na sinabi ng Revelation 12:17, who keep the commandments of God, tapos may napakaganda, and have. Pag sinabing have, ibig sabihin, na-possess mo, hinawakan mo. No? You keep it, the commandments, nag-obey ka, and have the testimony. So, gaano ka-espesyal and have the testimony? Pag sinabing have the testimony, ibig sabihin, may binigay ang langit na testimony. Yun ang importante na dapat nating maintindihan. Binigay ni Kristo ang testimonya niya para sa last generation na ipinagkaloob niya, in-engage niya physically sa river, sa mount, at sa island. Kaya, then have the testimony. Kasi without the testimony of Jesus Christ, we will surely be defiled and fornicated. So, napakagandang reality na dapat nating maintindihan. Christ personally testified that the movement of His coming, yung galaw, yung kilusan ng Kanyang pagdating, tinestify ni Jesus Christ. Ibig sabihin, paano siya nag-testify? Yung word na testify, maririnig lang natin yan sa korte. Testify. You testify. O sa mga ariglo. No, sa mga may mga akusasyon. O i-testify mo. Isabi mo ba? Yan. So, tinestify ni Jesus Christ. Paano niya tinestify? No? Na ang kanyang pagdating will be hindered by powerful institutions of the global world. Kaya nga, pag wala talaga ang river, mahirap intindihin ang Book of Revelation. Mahirap, kapatid, hindi mo maintindihan. Yung lalo na itong dynamics na magsimula, kapatid, sa 13 to 22. So dito natin makikita, paano niya tinestify? Si Kristo mismo nagsabi, sa River Olay, sinabihan si Daniel, I will let you know. Ipaalam ko sa iyo, Daniel, kung ano ang mangyari sa aking mga anak, sa dulo, sa movement ng aking pagdating. Tapos sa River Hiddekel, I will show you, Daniel. Sita mo na? Tinestify niya. Pag isang tao sa korte, pag mag-testify, talagang sabihin niya, I will tell you the truth and nothing but the truth. So, ganda niya, kapatid. Okay? I will tell you the truth. I will tell you the truth and nothing but the truth. Yan ang sinasabi sa korte. Pero dito sa Revelation, sinabi, and signified it. Signify ng Panginoon. Napakabigat ng mga testimonya ng ito. Ibig sabihin, yung river, mount at island, napakabigat para sa atin na atin namang
i-appreciate. Atin namang ito kasi walang iba. There's no other message for God's people to be victorious kung hindi natin hawak itong testimonya na ito. Kaya napakano natin, no? Kasi we have to share. We have to share, kapatid. Kaya pag sisabihin natin yung paano tinistify ng Panginoon, paano niya pinoprofile yung kaaway niya na naging kaaway natin na nag-transform as an angel of light. So, siyempre, pag mag-base ka ng documentations, mag-base ka mag-search ka ng truth, mag-scan ka to prove the evidence, kailangan mong i-profile. I-profile mo. Ibig sabihin, profiling, knowing. Alamin mo. Di ba? So, paano nag-profile ang Panginoon? Di ba? Sa transform as an angel of light. Sinabi talaga sa atin, pag-aralan natin, ilan ng mga nakaraang linggo, na sinabi ng River Olay na si Satanas ay ang kanyang mga gagawin, lahat ng na kanyang magagamitin ay sabihin niya, He shall destroy wonderfully. Wonderful ang kanyang gagawin. Tapos, sa Mount of Olive, magpakita siya ng show great signs and wonders. So, yun ang prescription ni Kristo. Yun ang testimonya niya na ito ang gagawin ng kaaway. Kasi ang isip lang natin pag testimony of Jesus Christ, yung Ellen G. White writings, yung testimony of Jesus Christ, Sabbath and Sunday. Kapatid, no, ito na ang panahon. Ito na ang panahon na ibinigay na ng langit yung kalinawan ng lahat ng bagay para hindi tayo magaya sa panahon ng Israel. Kala nila, hawak pa nilang katotohanan, wala na pala sila sa Panginoon. Aktibo sila sa church, kumakanta, nagsisermon, nagmimisyonary, pero wala na pala sila sa Panginoon. And that's worst. That's worst, my friend. Pagdating sa island, yung tinasabi, and all the world wondered. Grabe. All the world. Ibig sabihin lahat. Sinabi ng Panginoon sa oray na, He shall destroy wonderfully. No? Sa kanyang show great signs of wonder. So, nag-increase, nag-accelerate na all the world, lahat. Grabe, kapatid. So, itong Christ profiling ng kanyang kaaway, so, klaro sa atin na maintindihan na natin ito. Malinaw na sa atin ito. Para pagdating natin sa Revelation 13, kasi nagamit siya ng language doon. Sa 13. Yung isang beast na yan, yung create an image. Ano yung i-create na image? No, yan ang dapat nandi. Kasi karamihan, image. Yung gagawin na image niya, sandilo. Ibig sabihin, mag-create ng image ang Amerikana. Simulat sa pulpa ang Amerika ay Sunday keeper yan. Sunday naman talaga yan sila. Paano pa siya mag-create? So, ito ang dapat nating intindihin, kapatid. Na yung Christ profiling ng little horn. Kaya nga, yung little horn na minention sa Book of Daniel, especially sa River Olay and Hidikil, napakalaking papel nito para maintindihan natin ang island of Patmos. Kasi sa little horn na binigay na profile ng Panginoon sa atin, yung socio-political, religious, global profile. Galing. No? Socio-political, religious, global profile. Profiling ba? Profiling. Pagka-profile ng Panginoong Hesus, ang sinabi niya, destroy wonderfully. Ano pang sinabi pagka-profile niya? By her policy, He shall cause craft to prosper in His hand, and by peace, and by prosperity. Grabe. Profiling talaga. And all the world wondered after Him. Yun ang little horn. So, paano mo i-discuss yung Revelation 13 na sinasabing beast na yung papel niya malinaw na dapat maintindihan kung hindi natin alamin yung ginagamit ni Kristo sa tinatawag nating vision na araw binigay sa Olay at Hidikil. So, napakabait ng Panginoon na inarrange niya na napakagandang pagka-arrange, kapatid. Kaya pagdating natin sa Book of Revelation, chapter 13, kasi maikli na lang ang oras niya, yes, just a short time.
sa Revelation 12. So, normal sa kanya na i-maximize niya yung kanyang 6,000 years, yung dekada, century na pag-deceive niya. Siyempre, may mga bunga din ang kanyang mga pagsisikap. Kaya nga may itong two most powerful institutions of the world. So, ano itong most powerful institutions of the world? So, ito yung tinatawag nating chapter 13, kapatid, na Christ enemies final accomplished institutions. Itong kanyang final accomplished institution na ito ang most powerful church in the world and the most powerful state in the whole world. Yung tinatawag beast out of the sea, beast out of the earth. So dito natin makikita ngayon na kung ito ang ginagamit niya, ang basic na tanong natin ngayon, para maramdaman natin kung operational na ba itong dalawa? Operational na ba ito? At tayo'y makaramdam na, talagang ito na. Tayo na talaga to. No? Ang tanong dyan, are they now installed? Di ba? Parang computer ba? Bili ka ng computer, kumpleto ng hardware, pero wala siyang operating system, ay hindi siya maka-operate. So, para mag-operate siya, dapat naka-install. So, ang installation time, installation process, ang installation, ay yun nga ang tinatawag nating river, mount, at island. From the mount to the river, kasi yun ang installation process niya. Kaya hindi siya lumitaw na parang bula at saka naging makapangyarihan sa ating kalagitnaan. No, my friend. May mga basis kasi all in this planet, humanity, we are all engaged to use our rationally and understand and make decisions. So yun, kapatid, ang ano. So, pagbasahin natin ito, kapatid, basahin natin ito, Revelation 13:1, verse 2, verse 3. So, I would encourage you, mayroong isang kasamahan natin, mayroon silang Bible study sa ating virtual Bible study, yung The Power of Grace nila ni Pastor Villaruel. Pwede kayo, no? Kasi detalye ang pag-aaral nila doon, detalye, verse to verse ang pag-aaral nila. So tayo dito ay binigyan ko lang kayo ng pinaka-landscape, no? Pinaka-motive niya, pinaka-major niya na foundations, framework, pinaka-major framework, kapatid. So I would encourage you to go into, mayroon silang Facebook, no? Kadalasan nagsa-zoom sila niyan, nagsu-zoom sila. So we can get into it, no? We can, papasok kayo diyan at maging bahagi kayo sa Bible study na yan. Napakaganda yan, kapatid, na engagement. So as you read all these verses, down to the last verse, no? Makikita mo yan kasi master naman ng mga Adventist ito, master. Siyempre, tagal na tayo Dan Reeve Seminar. Di ba? Natagal na natin magkaroon tayo ng mga Revelation Seminar. Dami nga, hanggang ngayon may Revelation Seminar. Pero ito lang, matutulungan tayo. No? Matutulungan tayo sa pag-aaral ng ating radical learning, radical study. Radical talaga ito, kapatid. Siyempre, you have to speak the truth. Straight testimony of Jesus Christ. Straight testimony of Ellen G. White. Walang tago-tago. Pag sinabi niya, not 1 in 20, isabi mo na not 1 in 20. Pag sinabi ni Kristo na 10 virgins, ang ganda nga niyan Ganda nga niyan. Kaya nga yung sinasabi, yung mga parable ng faithful and unfaithful servant, yung talents. No. Yung talents niya, hawak niya. Hindi naman niya nawala Hawak pa niya ang 28 fundamental belief. Hawak niya yun. Pero hindi siya naglago. He never grow. Kaya nga kinuha sa kanya. Kinuha.
Sipin mo yan, you have to grow. You have to grow that knowledge, my friend. Hindi ka pwedeng parable, nasa huling parabolo yan sa Matthew 25, the parable of the talents. No? Ang ibig sabihin niyan, yung knowledge ba na hawak mo, no, ibinigay sa iyo, palaguin mo yan, kasi pag napalago mo yan, you can make a conversation sa ating generation. You can connect. Yan tinatawag niyan, are you part of the conversation? Yun ang common language. So dito natin, bibilisan natin ito kasi in summary, dyan sa chapter 13 na yan, ipinakita na ang religious power na ito ay dominating civil power. Of course, napag-aralan natin sa Revelation, sa Daniel 8 yan. Siyempre, ang principle niya, kung ano, siyempre, ang tao sa church, yun din ang tao sa gobyerno. So, the same humanity. So, kung anong principle niya na powerful, yun ang nagngibabaw sa civil power. Kaya nga, an authority was given him over every tribe. Sibi mo, lahat ng authority sa mga lahat ng tribo, lahat ng languages. Ibig sabihin, every tribe, every tongue. So, walang exempted. And nations. Grabe yan. Kaya nga, no wonder, sa ating napag-alaman na, dahil sa ating pag-aaral sa river na yan, no, karaan nating mga series, yung price closing prescription, ay nakita na natin yung APEC Summit, World Summit, International Convention, International Conferences, mga presidents na nagsasummit sila kapatid, isa lang ang kanilang pinag-usapan. Isa lang ang programa na pinatakbo, yung filosofiya na crafted. Kaya Daniel 8, he shall cause craft to prosper in his hand. So pag sinabing craft, used by intelligence, yun, napakaganda yan kapatid. Napakalayo ng mga conspiracy theory. Demonizing the movement. These are honest movement. Kaso lang, kasi angel of light siya, pero ang dulo niyan, yung kanyang pinaka-direction, opposite sa Panginoon. Kasi sa Panginoon, will be there up. Sa kanila, dito lang sa planet Earth. So, dinescribe sa chapter 13 na yan, na mayroon siyang sugat na ikamatay, pero nagaling. Paano nagaling yan? Kasi alam na natin na 1,260 years na rule niya, naputol siya dahil sa 1798, na naitatag. Dahil nga dyan, ang Amerika, mayroong Statue of Liberty dyan, sa New York yan. Di ba nasa New York yung Statue of Liberty? Kaya pala maraming taga New York. Kasi yung Statue of Liberty na yan, yun ang hallmark, landmark na naputol ang 1,260 years. Kasi siyempre, separation of church and state. Pero nagaling yan kapatid, nagaling yan. Kailan pa nagaling? 1929 pa, nagaling yan. So mapag-aralan natin yan sa susunod na chapter, sa chapter 17. And all the world wondered after him. Bakit nag-wonder siya ang buong mundo? Siyempre from na hindi na siya nakilala, wala na. Pero dahil napag-aralan natin sa River Olay na sa kanyang mga timing ng kanyang pagtayo, no? On the latter time of their kingdom, when the transgressors, kung saan lumitaw siya sa gitna ng kasamaan ng mga tao sa mundo, siya na ngayon ang voice of humanity. So dito natin nakikita kapatid na ang lahat ito, sa 2000 talagang the Orthodox, the East Muslims, the Hindus are subscribing. So tatlong major na mga Santo Papa na napaulat at napaukit sa Book of Revelation when we study Revelation 17. Kaya sila rin pumunta din sa United Nations. Kasi sinabi ng Revelation 13, civil authority, no? Pumunta din sila kapatid. So truth stands by itself. Panahon ni Pope John Paul, nagsalita siya sa United Nations. Panahon ni Pope Benedict, nagsalita din siya sa United Nations. Panahon ni Pope Francis, lately, nagsalita din siya sa United Nations. Pumunta din sila sa New York. So here are the substantial evidence na yung sinasabi ng Panginoon. No, the humble Pope who is loved and admired around the world. So, he is loved, my beloved friends. So yung installation process nila, dahil nga yung philosophy, no, yung teachings na halos lahat ng wala nang na-exempted. The papacy has gained worldwide influence, prestige, and prominence.
So, in-identify yan as little horn, pero in-identify siya dito sa Revelation 13 as beast coming. No? Specific ang paglabas niya, kapatid. So, may time din sa Daniel na 1,260 years, dito 42 months. So, exactly the same ang prescription. So, ang kanyang influence sa mundo ay so powerful. Bakit powerful? Kasi it based on philosophy. Walang galaw ang tao, walang movement ang humanity, walang movement ang bansa, walang movement ang institution na hindi nakabase sa policy. Kaya nga, and through his policy, so napakilos niya ang buong sanlibutan. Ano yung policy na yan? Policy ng rerum novarum, policy of the right to life, yung protection to the right of the poor, protection for the right of the workers, protection for the right of the migrant workers. Di ba? Yung sinasabag, in you, no? Sa mga labor laws, yan. Siyempre, yun ang kanilang teachings for social equity para makamit ang peace and prosperity. So no wonder na pag-aralan na natin yan, yung common good. Yun ang common good na teaching nila na inadapt ng whole world na ito ay inimplement ng United Nations Developmental Program, yung UNDP. Ang tawag niyan, Millennial Development Goal. Ngayon, from 2015, 2020, ang tawag niyan, Sustainable Development. From 8 millennial target to 17 na sila ngayon. So, the documents prove, pinag-usapan na natin yan nakaraan, na yung kanilang 8 millennial development goal, that is for life, for peace, and for prosperity. Ito yung profile na binigay ni Kristo sa River Olay. Ito yung personalidad niya. Huwag naman natin gawa ng conspiracy theory, yung mga Illuminati, kung ano pa yan. Let us base on what the Bible is telling us. So, mga kapatid, no, kung sino man dyan sa institutions na nagli-lecture-lecture, kailangan na natin reformation, baguhin yan. Kasi wala yan, kapatid. Yung mga sandilo na pang-ano, ay wala yan, kapatid. Kasi ang sandilo, consequential, ano na lang yan, event. When do all these things na failure, so i-implement, i-ano nila yan. So dito tayo sa working protocol, yung working process na kung saan mahata ka at madisip, madungisan ka. Hindi ka naman madungisan yan kasi magpakamatay ka naman sa Sabado na yan eh. Kahit nga ang mga Hudiyo na maimperno ay Saturday keeper sila pero dinistroy ng Panginoon. Bakit? Hindi nila naniwala sa prophecy. They do not believe. Of unbelief. Kaya 40 days, you have to view it. So nakikita natin ang Millennial Development Goal. Kaya may isang time issue, September ito, 2018 by 19, ay the new Roman Empire, the global reach of Pope Francis. So self-evident na ito, kapatid. New Roman Empire. Yung Time magazine, ay ito ang magazine na respected, recognized by the intellectuals of the world. Sa title pa lang, Time. So I have a lot of files of this magazine. Mahal lang yan, kapatid. Hinihingi ko lang yan sa mga kaibigan para mabasa yung Time magazine na yan. Kompleto yan, kapatid. Sa geography, sa politics, religions, entertainment. Sa field of entertainment, makikita mo dyan. Grabe ang philosophy ng rerum novarum. Bakit ang mga artista, bakit ang mga entertainment, mayroon silang mga awarding. Sa mga awarding nila, makikita mo, I have to thank God. No? Nandoon na sila sa mga konsepto na yan, kapatid. So dito natin maintindihan na wala na tayong question na the most powerful church installed and it is running up to this present time habang tayo'y nag-aaral ngayon. It's going on and it's getting so much in its power, my friend. Its influence. Although, mayroong hati-hati sa kanila. Siyempre, normal na dynamics yan. So, ang sunod dito, the most powerful state. Itong most powerful state, dalawa lang yung Revelation 13, beast na yan, ha? Minsan, nagtaka nga nagtanong, yung beast na pangalawa, doon binigay yung 666,
yung you cannot buy or you cannot sell, tapos pag in-interpret, doon i-apply sa first beast. Grabe. Doon in-apply. So, ang tanong natin ngayon, is the second beast now installed? So, titingnan natin ngayong gabi. Titingnan natin kasi may mga existing naman ang reality. No, alam naman ninyo nang dinistribute ang Great Controversy. Yan ang libro na nag-exemplify na that United States of America will become the most powerful state in the world. Nobody believed it. Nobody believed that book 50 years ago. 80 years. Walang naniwala sa libro na yan. Kasi during those years ay hindi lang siya ang makapangyarihan. In fact, 50 years ago, 40 years ago, may Japan, may China, Germany, tsaka sa ating postmodern, we have Russia. Diba? So, paano maging powerful siya? So, although tinawag siya America, isang article, isang magazine, superpower in prophecy. So, sa kanilang mga logo. So, ang tanong natin dyan, what made America superpower? So, alam naman natin na, na yan, yung settled na yan na reality. Settled reality yan. So, dito natin titingnan kung paano, when and how. Paano, kapatid? Kasi nang describe siya ng Revelation 13, and he exercised all the power of the first beast. Coming out of the earth siya. So, ang interpretation dito na hindi siya nagira. Coming siya from from the earth, out of the earth, luba. And he had two horns like a lamb. By the way, kapatid, beast siya na may dalawang horn na like a lamb. Hindi siya lamb-like beast. Kasi iba yung lamb-like beast and beast with lamb-like horns. Kasi usually, lamb-like beast, hindi siya karnero, kapatid. Hindi siya karnero. Hindi siya, kasi, beast siya. Pero mayroon siyang sungay na lamb-like ang sungay niya. Two horns like a lamb. Bakit? Kasi alam mo, yung horns sa yung horse, nagsimbolo yan sa hayop na yun ang kanyang defense mechanism, offense mechanism niya yan. Offense na part ng kanyang katawan. Kasi panggira yan eh. Pero itong horns niya, lamp-like. So paano siya makipaggera na para karnero ang kanyang paraan? Gaya ang kanyang implication. Indicators ito ba na hindi tayo mawala? Kasi lang, and he exercised all the power of the first beast before him, and causes the earth and them that dwell therein to worship the first beast. He exercises all the power of the first beast. Ang power ng first beast, kapatid, na mention dyan, mayroon siyang political, religious at political power. Ito naman, he has the political power with religious. Blend niya yun. Kung nag-blending ang first beast, nag-blending din ito siya. Kasi sinabi ng Bible, kaya nga, ang bansa na ito ay sa kanilang pera nga, in God we trust. Kasi Bible-based sila. Bible-based. At saka simula pa, linggo naman talaga yan sila. Linggo sila. Pero sila, and caused the earth and them that dwell them to worship the first beast. So pag sinabing worship, ano ang ibig sabihin yan? Kasi ang worship is a word that has so much variable. Kasi you bow, you abide, you subscribe, you integrate, you assimilate, you take part. Part ka na yan sa worship. Kasi worship is a broad. Napaka-broad niyan, kapatid. Wide ang spectrum niya. No? Wide ang spectrum niya, kapatid. Kaya sa Panginoon sa worship, kaya nga worship to God must be impure. Kasi pag hindi ka nag-iingat. No? Then in verse 13, and he doeth great wonders. Maraming wonders siyang ginawa, ang beast na ito. So kung sumadahin mo ang existence niya, simula nang naitatag siya, from 1755, 1798, 1777, alam mo, when was the year he started? Ano yung kanyang movement, kapatid, na nakarating siya sa ganito? So malalaman naman natin presently, yung mga current, recent na profiling sa kanya, you do some profile. Di ba? Kasi si Kristo mismo, the letter, pinoprofile. Ang beast na to, pinoprofile din. Ibig sabihin, binigyan tayo. Kasi testimony ito. He testified na ito siya. He testified na ito siya. At he signified it na ito siya.
Makinig naman tayo sa Panginoon. Huwag tayong magawa-gawa. Karami, gawa-gawa ng mga interpretation. The word itself will stand. Pag sinabing, He make it fire down from heaven, gawin mo yan literal or symbolical. When you talk about fire, spiritual. Pag fire literal, gawin mong literal yan. And it all applies to the same nation. It all applies to the same country. Bakit? Ay, mga kapatid, sa maraming military war, sa maraming inventions ng mga bansa ngayon, kung ano-anong armas na panggirang inimbento nila, barko de gira, ang Amerika nakilala sila sa kanilang power sa tinatawag Air Force. Kaya nga mayroon silang, ang simbolo ng presidente ng Amerika, Air Force One. Di ba? Kahit anong dami pa ng barko ng China o ng ibang bansa na yan, pagpaliparin nila kanilang eroplano na stealth fighter na hindi ma-recognize ng radar, wala kang magawa. Kasi air yan eh. Fire force sila. Kaya literally, makikita mo naman ang power nila. Tingnan mo pag nagbumbayan sila, kapatid. Yung power nila, pag may mga sunog, sila rin ang nagpatay. Yung power nila, kapatid. Yung power ng Amerika, sinimbolo yan ng Air Force. Fire came down from heaven. Pag umatake yan, gigirahin yung mga bansa sa ating nakikita sa dalawa nating mata, sa mga TV, di ba? Ang apoy. So ito, yung aeroplano na yan, pag naghuhog ng bomba yan, kita mo noon, yung gira doon sa Middle East, yung ginira yung Iraq, nung nirescue yung Kuwait noon, nirescue kasi inatake ng Iraq yun eh. Nirescue, sino nag-rescue? Nag-away yung mga Muslim, ang nag-rescue Amerika. So literally, fire came down from heaven. Pag pumunta ka sa spiritual niyan, makikita mo yung mga, saan ba ang popular na movement ng healing? Sa Amerika din. Hindi ba? Siyempre, nasaan ba yung mga healing na yan? Ilan bang mga evangelisting na mo? By the power of the thundercats at tumba. Tumba ang kanilang gagalingin. Si Kristo pag magpagaling, pag ginanyan niya, tatayo. Pero ang mundo, pag magpagaling sila, yung healing process, pag ginanyan na tumba, may nakahanda na mga bata-bata dito, tumba yan, kapatid. Opposite ang kay Kristo. Pero dyan yan sa Amerika, kapatid. Napakarami nila, kapatid. Yan, no? Kikita nyo yan. Alam mo, may Cold War between US and... Kasi yun ang question noon na hindi siya maging powerful. Kasi may Russia pa eh. So, dito natin makikita na paano yung talagang critical line na naging superpower siya. Kasi siyempre binantaan siya eh. May banta noon yung... Pag nag-Olympic Games noon, ay mayroon talagang kalaban Russia, Amerika. Pag nag-imbento ang Amerika ng Armalite, mayroon silang AK-47. Nag-imbento ng F-14, mayroon silang MiG-21. So lahat ng mga imbento nila, talagang mayroon silang mga alitan, kapatid. Makikita mo nga yung kanilang mga number of missiles, halos parihas lang. No? Pag mag-Olympic Games, talagang Cold War ang tawag niyan. Kasi hindi sila binirahay, Cold War ang tawag niyan. Kailan kaya natigil yan? Kaya nga, natigil yan, kapatid, kasi na panahon ni Reagan, nag-uusap sila ni Pope John Paul II, nagawa sila ng SDI, Strategic Defense Initiative, na magawa ng military base sa outer space para kung lalabas man daw ang mga missile, madaling makita, ma-intercept. So, napaka-ambitious nito. Napaka-high-tech na during those times sa panahon ni Reagan, defending defense. Yung title sa Thai magazine. Ginaya ito ng Rusya. Gastos ng gastos sila, naubos ang pera, bumagsak ang ekonomiya, ang una nilang hiningian ng tulong, United States of America. Kaya the collapse of the Soviet Union, USSR, accounted ito, nasa dokumento ito, kapatid. Di ba? Nasa dokumento yan. So, lahat yan, kapatid, pati na yung the breaking of the Berlin Wall, lahat yan, no? Paano nawasak, tapos yung Poland, the Eastern Europe, paano, magandang usapin yan, pero dito panahon natin, mayroon tayong ibang episode, paano nangyari yung 1917, tapos pagdating na ka Ronald Reagan, no, at ni Pope John Paul. Kaya sa Time Magazine, isang exclusive documentary,
pinamagatan nila how Reagan and the Pope conspired to assist Poland Solidarity Movement, ang tawag niyan Holy Alliance, to hasten para mapabilis ang pagbagsak ng communism. So dito natin makikita kasi most of the 17 states ng US and USSR Eastern Europe, they are formerly Roman Catholics. So from 1917 naging Bolshevik Revolution, tapos naging communist sila. Kaya nga binalikan yan, kaya ngayon nagkaroon ng balik ng ano na sila, naging Roman Catholic na. So na-restore yan. Magandang kasaysayan ito, kapatid. Magandang narrative. Pero sa ibang topic natin yan. When we discuss Daniel 11, kapatid. So dito natin maintindihan na itong planet Earth natin, sa ayaw natin sa gusto, na marami nag-question sa Amerika. So settled na natalo na, humingi na ng tulong. Sa China naman, walang magawa ang China, kahit gaano pa sila kayaman dyan. Pagsabihin lang ng United Nations na ang headquarters na sa New York na ang lahat ng imbento nyo ay makakanser. Walang bibili ng produkto ng China. Rubagsak ang ekonomiya nila. Di ba? So makapangyarihan kasi nasa principle, nasa policy, nasa doctrine ng rulership ng planet Earth sa tinatawag na globalization. So na-installed sila. Sa Muslim naman, atakihin, mortal enemy. Wala, kapatid. No? Nang niriskyo ng Amerika ang Kuwait sa panahon ng inatake ng Iraq, di ba? Ang nangyari ay sumisigaw ang mga Muslim ngayon, we love America, long live America. Kaya nga, sa ating generation ngayon, na ang Amerika, na sinabi ng Revelation 13, na gagawa siya na the people will create an image unto the beast. So paano is mag-subscribe siya sa first beast? Ngayon, kapatid, bago lang ito na news. No, this year lang ito, sa March, Ambassador Frances Ronnie. Kilala naman ninyo ito, lalo kayo sa Amerika. Ambassador yan ng US to Vatican. Came to Charlottesville on March 19 to speak about his recent book. Ang title ng libro niya, The Global Vatican. Exactly what Revelation 13 and the river, the mountain, the island. An inside look at the Catholic Church, world politics, and the extraordinary relationship between United States and the Holy See. Kita mo yan, kapatid? The occasion was a panel on the United States in the world at the 20th Annual Virginia Festival. Sa Virginia ito nangyari, kapatid. Ano pa ang nangyari dyan? According to itong ambassador na to, for instance, he said, principles of the Holy See. Yan. Principles, policy of the Holy See, diplomacy, apply to all persons, kapatid. Exactly Daniel 8, river all line. And through his policy, his principle, he shall cause craft to prosper in his hand. Nag-prosper talaga ito. Kasi ito 2019. This include fundamental respect for human dignity, nurture of freedom, especially religious freedom, and to promote the natural rights of man, the right to live. Life. Oh, my beloved friends. Kaya sinabi nga ng Revelation 13 verse 14, itong Amerika na to, itong beast na to, na ang United Nations. And he received them that dwell on the earth by the means of those miracles. Ano yung mga milagro niya? Siyempre, mga unprecedented. Hindi nangyari, siya lang nakagawa. So milagro kasi lang nakagawa. Which he had power to do in the sight of the beast. Saying to them that dwell on the earth, that they should make an image to the beast. That they should make an image to the... So siyang mag-una. Lead by example. Paano mag-create? To make. Hindi mag-create. Make an image to the beast. Grabe. Which had the wound by a sword and did live. And he had power to give life unto the image. Siyang magbigay ng life unto the image. Ano yung image? Ano yung profile ng beast na sinabi ni Kristo para sa ating generation? So wala tayong makikita ko doon. Puntahan natin yung sinabi ni Kristo.
sa River Olay. Ano yung profile niya? Kaya kapatid, pagbisahin mong original Greek word niyan, yung image, likeness, icon, statue, or profile. Ano yung profile ng personality niya? Or representations, resemblance, image. So, ang nakikita natin sa sinasabi ni Jesus Christ, pag sinabi, example, image of the president, image of the Philippines, image or profile of the president. Tapos should make an image. Kung maggawa ka ng image, you do, you abide, you avent, band together, you bear, you bring forth, perform, provide. Ibig sabihin, you go with it. No? Suportahan mo or susunod ka, you abide. Yun ang ibig sabihin ng, ano kapatid ha? Should make an image. You do, you abide, susundin mo. Matagal na nilang proseso yan. Matagal nang nangyari ito. 1965 pa. So ang performing nations of the world, ma-identify mo na ang performances ng bansa, walang ibang direction, kundi yung implementation ng Millennial Development Goal, implementation ng Rerum Novarum, or implementation na sinabi ni Kristo sa Daniel 8:25, and through His policy, He shall cause craft to prosper in His hand. Sinabi niya sa river, He shall destroy wonderfully. Sinabi niya sa Mount of Olive, He shall show great signs and wonders. And sinabi sa Island of Patmos, and the world will wonder after Him. So yung image na yan, kapatid, may imahin siyang naitayo sa mundo. Ang imahin ng little horn na sinunod ng lahat ng bansa. Kasi siyempre ang kanyang prescription, transform as an angel of light siya. Destroy wonderfully, show great signs and wonder, and all the world, river, mount, at island yan. Kasi isa lang yung event ang dinescribe ni Kristo. Kaya nga yun ang latter rain, yun ang last na teaching niya para sa atin. Na magsilyo, ito ang nagsisilyo sa ating buhay para makita natin at makapaghanda in the right time to make right decision at the right time. Minsan nga kayo, nakaramdam kayo, ano na ba ito? Bakit ang mga mensahe natin paulit-ulit na lang? Ano ba? Pag simba natin, yun na lang, paulit-ulit na lang. Yun na lang ang maramdaman. Pero yan ay mga movement yan ng Holy Spirit, impression yan ng Holy Spirit sa atin. Pag nakaramdam tayo ng ganun, ibig sabihin, mayroong mensahe na inihanda at ibinibigay na ngayon ng Panginoon para sa atin. Kaya nga itong Christ profiling niya ng little horn, na ngayon siya ang beast ngayon, by her policy. Ano yung policy niya? Itong profile niya. Tanungin mo anong profile niya, anong programa niya? Peace and prosperity. So kung peace and prosperity, lahat ng mundo ay gusto niya. So on the world wondered after Him. Dati hindi siya ganon. Pero ngayon, bakit? Kasi simple sinabi ng Revelation 12, serpent siya. He cast out water. He cast out from His mouth water as a flood. Kasi itong whole world global. And all the world wondered. So global. All nations. Sipin mo yan. 12 yan, tapos 13 na ito tayo ngayon. All the world wondered. Napakaganda ng Book of Revelation. Napakasimpleng intindihin. Ito kapatid. Napakasimpleng intindihin. Kasi ang katotohanan, tumatayo lang ng sarili niya. Truth stands by itself. Kaya ano ngayon? Halimbawa, yung Abrahamic Peace Accord. Kasi sinabi ng Revelation 13, ang Amerika daw, US, ang Amerika, United Nations, sabihin niya, create an image unto the beast. Sinabi, di ba? Sinabi kanina, binasa natin kanina dyan. Should create, should make, and that day, sabihin, saying to them, that will, sasabihin niya ang lahat, that dwell on the earth, that they should make an image to the beast. So, na-identify natin ang image niya. Yung kanyang pagkasiya. Ano yung beast, kapatid? Ano yung profile ng beast ng little horn? So, paano ka
mag-make ng image sa kanya. Kung ano siya, doon ka mag-make ng image niya. So ever since, yun naman siya, peace and prosperity. So no wonder, just recently, last month, di ba? Ito naman nangyari, Abrahamic Peace Accord. Nangyari talaga dyan sa Amerika mismo. Although may Abrahamic Faith Reconciliation ang Vatican, si Pope Francis, pero sa kanila naman ito, Abrahamic Peace Accord. So dito, sinabi ng accord na yan, according to the Gulf News, the peace accords being signed today represent grabe, the beginning of the strategic transformation in the region based in mutual benefits that will both magpalakas ng development, security, Daniel 8:25 talaga, and stability of a region, and by prosperity and by security shall destroy many. Bakit many? Kasi siyempre, ang panahon mo, hindi ka makapaganda. Yan, no? Picture na yan. Baka magsabi naman sila, sandilo yan. Hindi yan sandiloy. Hindi yan sandilo. Nangyari yan sa Washington. Yun? United Arab Emirates, US, Israel, and Bahrain signed Abraham Accord. Tapos sinabi pa ni Trump na susunod na daw ang maraming bansa sa Middle East yan. Magsasign sila. Wow! 12-point peace deal! Ha? Peace deal? Yan, no? Peace deal. Anong sinabi ni Kristo sa little horn? Ano ang kanyang imahen? Ano ang kanyang profile? Yung profile niya. And by peace shall destroy many. And by prosperity. Ay, siyempre, sila sa US dyan, kung may Biblia dyan, basahin nila yan. Daniel 8:25. So dito natin maintindihan at makikita, kapatid, for the first time, ang mga Jewish ngayon sa Middle East, nakapagkain na silang kosher, nakapag-gathered na sila, na free na sila mag-gather, kapatid. Grabe. Following the historic peace deal with Israel, signed under the gaze of Donald Trump, Jews have been given license to practice their religion for the first time. Grabe. For the first time, siya lang ang nakagawa. Siyempre, siya lang. Ibig sabihin, siya lang. And with it, once anonymous Jewish community is coming out of the shadow. This brings hope for Jewish life. Pati Hudiyo buhay. Cast out from his mouth water, life. Kasi naanod talagang mga Jewish din. This brings hope for the Jewish life everywhere. The 27-year-old tells the Telegraph. Itong recognize. Trump expect 5 or 6 more countries to join Israel Arab Abraham Accord. Kailan lang na news ito? September 15. Last week lang ito, kapatid. Yung Revelation 13, exactly happening in our very two eyes. Kaya sinabi talaga ni Kristo, when you shall see, makikita talaga natin yung fulfillment. Literally. Kapatid. Pati ang symbolical fulfillment, makikita talaga natin. Siyempre mo, Daniel 8 talaga. Sabi ni Trump, sa statement niya, we're here this afternoon to change the course of history. After decades of division and conflict, we mark the dawn, bagong kadlawon of the new Middle East. New. Thanks to the great courage of the leaders of these 3 countries, we take a major stride towards a future in which the people of all faith, tingnan mo niyan, people of all faiths, hindi lang 3, of all faiths and backgrounds, riyoko ako, live together in peace and prosperity. Saan mo mapabasa yan sa Bible? Apocalyptic. Daniel 8:12.
25. And by peace and prosperity shall destroy many. Wala na tayong hahanapin pa, kapatid. Ikaw na yan at ako ang nakakita sa kaganapan. Sapagkat tayo ang buhay na sasalubong. Yung makabagong hangarin. The dawn of the new era in the Middle East. It's so promising. May peace accord being signed today represents the beginning of a strategic transformation. Lahat ng lingwahe nila, transformation. Sa atin, revival and reformation. Transform sila, sa atin, dapat sinabi, reformation. Change of ideas, change of concept. Opposite ka. Pag alam mo ang konsepto, come out with it. Labas ka dyan, kapatid. So dito natin maintindihan. Kaya nga itong Gulf News, the Peace Accord. Exactly. Daniel signed today, represent the beginning of strategic transformation in the region based on mutual benefits that will boost development, security, and stability of nations. Grabe, kapatid. Isang chapter lang. Pero kitang-kita na natin lahat ang mga kaganapan. Literally, lalo na kayo dyan sa Amerika. Kayo dyan sa Malaysia, Indonesia. Mayroon tayong para sa inyo talaga. Na ang lahat na nangyari sa Indonesia, simula sa bahay mo hanggang sa mga barangays, sa mga cities, municipalities, nations, regions, sa lahat ng bansa, are all written in the Word of God. Nasa Bible lahat, kapatid. Nasa Bible lahat. Pero dito na tayo. Diretso na tayo dito kasi bukas, 3 angels messages. 6 angels messages. Ganon yan. Revelation 13 verse 17. Lapit na, bilis ng oras. And that no man might buy or sell. Ito na. Ang daming conspiracy na nito. Save he that had the mark or the name of the beast. Grabe. That have the mark. Save he that had the mark or the name of the beast or the number of his name. Here is wisdom. Kasi last 2 verses na ito. Let him that hath understanding count the number of the beasts. For it is the number of a man. And his number is 600, 666. 666. Sa buong Bible, dito lang ito nakasulat na nag-describe of a number of a man. And his number is 666. Pinag-usapan na you cannot buy or you cannot sell. Unless mayroon kang mark, name, beast. So pag titingnan natin ang 2 verses na ito, makikita mo agad ang diferensya. Kasi you learn grammar. Pag sinabing number of a man, hindi sinabi number of the man. So pag sinabing number of a man, anthropos, man is anthropos. Tayong tao, anthropos. Tinabi nga dyan, anthropos. Ang ginamit dyan, number of anthropos sa Greek. The countenance from 37. Man face, that is human being, certain man. Hindi sinabi number of the man. Kaya pag a man, kapatid, sa meaning yan sa dictionary, used when mentioning the name of someone not known to the speaker. Hindi alam ba? Someone like, you're no better than Hitler. Used to indicate members of a class of people. He is a lawyer. So, hindi siya definite. Pag definite article ang ginamit. Specific siya. Specific siya, kapatid, the man. So, pag the man, kapatid, let us do justice to the English and to the word na ginamit sa Greek. So, definite article siya. Kaya, and the basic essential, na pagtitingnan natin, mark, name, and number. Pag ganyan, kapatid, tatlo din ang importante. Para mayroon siyang control sa business o sa institutions.
and the basic essential for sustaining such developmental movement. So, kung gusto mo na mag-successful yung movement na yan, kasi movement ito eh. Ang 1965 Second Vatican Council is a philosophy-based, policy-based, teaching-based, na gumagalaw kasi movement ito ng kanilang paniniwala, kanilang teachings, kanilang filosofiya na nahawakan. So kung movement ito kapatid, the only way to make it sustainable is for efficient accounting. Magkaroon ng efficient accounting kapatid. Ano ibig sabihin? Numbering the global scale and reach. Kailangan alamin mo yung global reach ng movement mo. Halimbawa, negosyante ka. Saan ba nakarating ang produkto mo? Ilang bansa na ba? Di ba yun ang ginagawa ng mga multinationals? Global scale. How far? You need to see. Ilan na ba ang na-deliver mo sa iba't ibang bansa? Ilan na ba ang tao na sumusunod sa magandang prinsipyo na ito? Yun ang ibig sabihin. Numbering. Pag sinabi naman na masustain mo ang developmental movement mo, siyempre, i-identify mo sino sa mundo ang cooperative. Siyempre, global ang projection mo. Ang Second Vatican Council, global ang kanya for all men and to all men. For the whole man and the whole world. So kung global siya, kailangan mo, movement siya, para maging efficient ang ginagawa mo, i-identify mo or pangalanan mo, name the cooperative institutions around the world. So, ninumberan mo, tapos nipangalanan mo, tapos siyempre, markahan mo rin. Kita mo? You mark the qualitative participation of the assimilated organization. Markahan mo kung sino dyan ang talagang 100% na sumusunod. Baka 40%, so hindi yan effective sa atin. Magkaroon tayo ng problema yan pag hindi lahat participative. So yung quality ng movement must be marked. Kaya nga, itong Revelation 13, nagamit talaga siya ng numbering, naming, at marking. Sa negosyo mo, kapatid, kung gusto mo na maging successful ang operation ng trabaho mo, ng negosyo mo, basic itong name, number, at mark. Basic ba? Necessity. Pag hindi mo i-apply ito, hindi ka magtagumpay sa gusto mong mangyari. So you have to name, you have to number, you have to mark. Anong pangalan ng negosyo mo? Anong pangalan ng produkto mo? Ilan ang ginawa mo? Ilan dinistribute mo? Markahan mo yan. Kasi baka hindi yan epektibo. Markahan mo kung ano yung quality niyan. You have to mark it. So ganun lang kasimple din ang ginagawa ng little horn at ng dalawang beast na yan. Kasi joint power sila, joint venture. Kasi partnership ang pinag-usapan. Bakit yung name number 6 nasa pangalawang beast yan? Pero nabasa natin sa previous verses, mayroon na silang partnership. Kasi siya nga nagsabi, yung second beast na, that all inhabitants must create an image. So, there is partnership. So, sa partnership na ito nila, kailangan nila maging efficient ang implementation ng program nila. Ito lang kasimple, kapatid. Hopefully, mas intindihan ito. No? Kasi alam mo, sa aming theology, hindi kami nag-aalala ng detalye ng wala kaming social science, social philosophy ng tungkol sa ganitong kaganapan eh. So dito ngayon maintindihan natin na itong dragon, talagang papasok ang dragon. From the serpent, he will go to be a dragon. Kapatid, he will go. Sinabi ng Bible. Ulitin, basahin mo yung Revelation chapter 12. From dragon, serpent, dragon. Kaya,
ang Satan's existence, kapatid, normal lang sa kanya. He deceive, he destroy, he deceive. Ganun lang yan. Yung mode of attack niya, ganun lang kasimple yung mga attack niya, kapatid. He's the devil, he is transformed as an angel of light, appears to be a serpent. Imitation. So, ang philosophy niya, imitation. Mag-imitate siya, kapatid. Pero siya pa rin yun. Opposite siya sa Panginoon na, I am the same yesterday, today, and forever. Siya hindi. He changed, my friend. Fallen angel siya, tapos from a fallen angel, di ba? Basa natin dyan, no? Angel of light, pero angel of darkness talaga siya, kapatid. So here we are, who are the subject of his existential attack. So dito na tayo mismo sa Revelation 13. Pag sinabing beast, di ba mabasa naman natin the beast in us? Sinabi ni David Kasi tayo rin, kung anong araw tayo ginawa, at may number tayo kailan ba naggamit ang Bible ng number? The first usage of the number. Saan? Sa Genesis. Nang ginamit nga ang number sa Genesis, the first usage of the number, it is being equated with God's creation. In which, napaloob doon kung saan tayo, anong number ang tao, anong number ang beast. Diba? Anong number ang beast ginawa? On the 6th day. Ang tao, anong number? 6 din. Diba? So, hindi tayo mawala. Kasi ang salita ng Diyos, Thy word is a lamp unto my feet. So, itong 666, mababasa din natin yung atake niya. Yung atake niya, kapatid, inaatake ni Satanas, una yung doon ng angel, God and host of angel. Ang sunod niyang inatake, itong mga anak ng Diyos. Diba? Tapos, lampurnasin niya na lahat. And the whole world. Siyempre, angel siya, the whole world. Hindi lang angel ang susunugin. Kailangan masunog, di madamay din itong world na yan ang sinimulan niya, na nagsilo siya. So makikita mo kung ano ang behavior character niya. Ito, kapatid. Makikita mo na mababasa mo rin yan sa Revelation 13 verse 5 and 6. Ano ang gagawin niya ni Satanas? Kasi yung activities ni Satanas, yung existence ng ugali niya, he is a created being that attacks. He has the character that attacks. Kung anong sinimulan niya doon, yun din ang ending niya. So anong mga atake niya? Number 1, speaking great things. Speaking great things. Grabe kung anong sinasabi niya sa mga angel doon na talagang dinisib niya. Kanon din, sabi niya sa mga angel doon. Speaking great things that you will be like God. Blasphemies. He blasphemy against God. Blaspheme His name, pati pangalan. His tabernacle. And all that dwell in heaven. 6 yan, kapatid. To identify Him. 6. Ang sunod na verses niyan, una sa langit. Dito naman sa mga anak ng Diyos. Verse 7 and 8. And He make war with the saints. Talagang sinabi naman na, He shall plant His tabernacle. Overcome them. Siyempre, may mapatay siya dyan. Pero bubuhayin na din ng Panginoon. Overcome them. Over all kindred. Number 3. Tongues. Nations. And all that dwell upon the earth. Kanina, ang pang-anim, that dwell in heaven. Ito, sa sense, dwell upon the earth. So, 6. Sa whole world, ayun din. Kasama whole world na. Anong sinabi dyan? Sa anong kanyang, dadalihin? Small and great, rich and poor, free and bond. Yun ang 666, kapatid. So kung ang tao na may karakter na umaatake sa kapwa relihiyon, sa kapwa mananampalataya,
atake ng atake, baka mayroon tayong karakter na gaya nitong kaaway ni Kristo. Yung karakter na yan, kapatid, yun ang nature of the fallen beast. Kaya yung mark na yan, yung name na yan, yung number of the beast na yan, functionally, saan ba unang binigay yung marka? Saan ba dinagay? Sa kamay o sa ulo? Sa forehead? Sabi sa forehead. Diyan. Tingnan mo, basahin mo, saan ang unang marka? Sa kamay. Bakit? Kasi ang ginawa nila para maging bahagi ka, tanggapin mo ang lahat ng mga programa. Tanggapin mo ang lahat ng mga magaganda sa mga angel of light ba na mga activities. Tanggapin mo kasi lahat ay libre. Benefactor of the human race. Kaya nga, ito naman sila, yung movement na ito, bakit 666? Kasi man-centered, dito lang sa planet Earth, na ang Panginoon nagsabi na on the 7th, we will be in heaven for 1,000 years. Hindi sila dito lang yan sa Earth. Kaya 6, 6, 6, 6, hindi makapasok sa 7. Kaya nga, ang 7th day Sabbath, yun talaga ang pinuntirya na wasakin ni Satanas para hindi natin ma-value yung work of creation at the same time, yung work of redemption. Kasi ang work of redemption ng langit, kapatid, for that 1,000 years, after 6,000 years of provision, dalhin niya tayo sa langit. Pero dito, sa work of creation, 6 days din. On the 7th day, rested. Kaya hindi talaga siya, movement talaga ang 666. Kaya nga, 666. Movement ba? 6, 6, 6. Punta pa, kahit anong gagawin, 6. Hindi talaga makakawin, 6, 6, 6, 6, 6, 6 lang talaga yung kapatid. Sinabi nga ni David, so foolish was I, and ignorant. I was as beast before thee. Beast ako sa harapan mo, Panginoon. Sa oras na sumusunod ka sa kaaway, beast ka. Sa Proverbs 12:10, a righteous man regarded the life of his beast. Bakit ganun magsalita ang Proverbs, kapatid? Kasi we were created on the same day. The number is 6. When you when you do things in your own without consulting God, you are beast. You have that number. You have that character. Beast. Kaya nga, but the tender mercies of the wicked are cruel, my friend. Napakalinaw, kapatid, na ang 666 is a man-centered program, is a man-centered projects, man-centered activities sa tinatawag na for new humanity. So napag-aralan natin yan sa nakalipas. So kaya kayong nanonood ngayon, panuorin nyo talaga yung river. Kasi hindi nyo talaga fully maintindihan ito until you start where Christ started to deliver His message. Napaka-arrange ni Kristo. Gaya ba ng pag-arrange niya nang gumising siya, nang nabuhay siya muli? Bago siya umalis sa libingan, tinupi niya yung kanyang damit na sinuot sa kanya. He folded it. So, arrange niya. Ina-arrange niya ito, kapatid. So, ngayong gabi, Isaiah 14:10, for thou hast said in thine heart, I will ascend unto heaven. I will exalt my throne above the stars of God. So, yung mark of the beast na yan, yun ang character that attacks. Character who does not worship. Kasi 7 represent worship of the true God. Character who cannot be into rest. Hindi makarest, kapatid. Character ba na busy na hindi na napag-isipan na, Lord, thou cometh. Hindi na natin napag-isipan na the resting time is about to be delivered. And yet many,
Kaya nga, not 1 in 20 are prepared. Kasi nagbilihan pa ng kondominium sa syudad na sinabi na ni Kristo sa Revelation 12, your place na inihanda ko sa inyo in that wilderness, kapatid. Hindi yung nasa Mindanao. Kasi pumunta ang mga Sabadista sa wilderness sa Mindanao kasi i-declare daw ang sandilo. Malaking culprit talaga yung sandilo na yan. Kahit ano pa yan, ano mo, na conviction mo, kung hindi nakabase yan sa river, sa mountain, sa island, gulo lang abutin mo dyan sa bundok na yan. Gulo lang. Yun ang mangyayari talaga, kapatid. Gulo. Kaya you are not convicted that you decide to be there because you have seen the movement of Christ's spoken words. Kaya ngayong gabi, no, makikita mo na yung divine work of redemption or restoration, dalawa lang work niya, creation at redemption. So maintindihan nyo ngayon na yung 1, 2, 3, 4, 5, 6, kasi by 7, we are supposed to be there. Kaya ngayon, movement of the Holy Spirit. So ngayon, ang ginagawa ng mundo, i-deny ang Holy Spirit. Pero dito sa ating kapatid, yung movement of the Holy Spirit, na i-comfort tayo, na makikita natin yung reality ng sinasabi ni Kristo. Itong sinasabi na manatili tayong remnant, fit for heaven. Yung testimony, hawak natin. Kasi tanong, ano ba hinahawakan mong testimony ngayon? Iyon pa rin, yung luma pa rin na testimony. Wala ka, kapatid. Kasi may and have the testimony. So tanungin mo, anong testimony ni Kristo ng Panginoon na nakasulat sa Biblia na para sa last generation? Yun, walang ibang sasabihin ng Biblia. Kundi dalhin ka doon sa River Ola Tinikel, sa Mount of Olive at sa Island of Patmos. So dito, 666 talaga yan, kapatid. 666 kasi sa planet Earth lang yan. Walang resting time doon sa langit, kapatid. So kung ikaw ngayon, lahat ng ginagawa mo, lahat ng desisyon mo, there is always an influence it can cast. Nakakast yan ng influence. So malalaman nila kung ikaw ba talaga ay naghahanda ba or bahagi ka ng peace and prosperity program ng mundo. So every decisions that you're going to make now will define na ikaw ba ay nakalinya ka ba sa movement ng Holy Spirit, ng movement ng Panginoon, na ang movement ng Holy Spirit is sealing us, na wala ng value, blind us to see the world, and give us an eyes focus to meet Christ at the clouds. Kaya I would encourage you, kapatid, no, na dapat nating intindihin at pag-aralan, no, na itong 666 na you cannot buy or you cannot sell, normal sa kanila yun. Huwag nating problemahin yan, kapatid. Kasi pag pinoproblema mo yan, parang ininsulto mo ang langit na nakahanda na ang lahat para sa atin. Isipin mo, pinuntahan talaga ni Kristo si Daniel para sa atin. Physical. Yung 4 na disipulo at si John the Revelator. So, sumada total ngayong gabi, operate na yan, installed and operated successfully. Sa atin ngayon, how we are going to live a life to be undefiled and not fornicated. Sa program. Because every decision, every actions that we are doing today, I even shared this one to my brother pastor. I even shared this one. Na let us calm down. No? Kung itong mga presentation na ito, huwag naman ninyong intindihin na ang yabang niya kasi siya lang ang nagano. Hindi binasa lang natin sa Bible ito. Kayo naman na doctor of theology, doctor dyan, ay huwag naman ninyong isipin. Ang importante sa atin ay sama-sama tayo magtulungan bilang tao na kailangan natin ang salita ni Kristo para sabay-sabay tayo mag-proclaim, kapatid. So may God will continually impress us. Shall we bow our heads for prayer? Our great God, loving Father, in the throne of your grace, we thank you so much for the time that you had spent with us. Salamat, Panginoon, sa mensahe ng Revelations na umabot na kami ngayon sa Revelation 13. Seeing through and through
the simple language that you have shared, and the evidence of the truth, because the truth will set us free. Thank you for calling these people watching right now on what time that they are able to watch. If any of them have a chance, have given the privilege, had opened their eyes and their fingertips to view this presentation, anoint them, Heavenly Father, impresses into their hearts the importance of your message, not the message of the Radical Reconnection, not the message of Brother Soliano, but your message delivered at the river, the mount, and the island. Let it be, Lord, that it will find ways in the corridors, in the rooms of our pastors, leaders of the churches today, and also to the rest of the denominations around. Thank you for using these people watching right now to share to their friends, writing letters to them, inviting them, encouraging them, because time is very short for us. Thank you for answering our prayers. In the loving name of Jesus we pray. Amen.